Good day mga loves! It's me, Glani, and welcome back to our channel, Love Glani Clubano. It's Christmas Day, ayan. And the normal day, it's a Thanksgiving Day, ayan. Kasi dumating ang araw na to. Maaaring sa Pilipinas o sa ibang lugar ay nagsa-celebrate na sila ng Paskuhan. Mayroon mga handaan, masasarap na pagkain, at may salo-salo. Aming mga OFW, it's a normal day. Pasok sa trabaho. Well, dito nga mga loves is nagpe-prepare ako para pumasok. Nagpamamlansya ako ng aking uniform. Kasi wala pa akong plancha. Siyempre, kailangan muna nating planchahin ang ating uniform dahil wala namang ibang gagawa kundi sarili lamang. Dito nga sa ibang bansa is sariling gawa mo. Maglaba, magplancha. Kung hindi ka kikilos, ay walang ibang gagawa. Hindi kagaya ng nasa bahay ka lang. Nasa Pilipinas, may inaasahan ka. Pang-uutos ka sa kapatid o sa nanay mo. Pero sa pag-ikay nag-ibang bansa, dun mo matutunan at makikilala ang iyong sarili. Akala ng marami is kapag nag-ibang bansa ka is maalwan ka na, masaya ka na, madami kang pera. Pero hindi nyo alam, marami kang dapat matutunan, dapat mong malaman. So, papasok na ako mga loves and iwanan. Oh, di yan. Babay na. Babay na. Ha? Sungit. Mok, Sophie? Moka? Moka? Yala.